Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ala kitang kutikan aglogan ka tayong dayon. Imbog ka ko kinimaning nga asawak manunimi. Naglogan nga ruden ket pinandar ng tikotse ket nagturong kamin. Idagas mi dagiti duwang anak mi manunimi da John kinirika iti pagadalan. Kalpasan na itulnog nak iti opisina. Kalpasan na mabantumatan ni Maning iti talyer ti kabsat na. Tapno ba nagtrabaho akas mekaniko. Kabayatan nagtartaray ti kotse manunimi ko na kanyak ni June. Mami, ito ano nga sa inyo nga ungtan nga bugkawan ni Daddy? Ito laming sa lutsod mo. Kang kanayan nyo nga apapain, kang kanayan nyo nga ungtan, kang kanayan nyo nga bugbugkawan. Idinto ta nakasing-singpet ni Daddy. Nagaget, ken nasingpet. Saan na ka nga apapain, si kalat mga papaking kuwana. No kumakamin tanalaing ti amayo. Nga once nga ibagak nung aramidan na nga dagos. Kit aramidan na ba't nga dagos? Uwan matlata amin ni Daddy keng ka. Ngayon mapampampalabog kawan. John, stop it. O, kumusta pa nagbasa yo? Itala nga sa lutsudin nyo kada kami no, kumusta ti pa nagbasa mi? Idinto ni Daddy. Sut magtultulong kada kami nga assignment. Isup iti mga kadwami no ko nga ayam. Busy ni Mami yo. Busy ni Mami yo ito pisina. Kaya ni Daddy yo, isut driver tayo, ken mekaniko. Awan ngunit ato nga trabaho na iti talyer ni Uncle yo. Tapos na ka din magpeso, Daddy? Uwan na iso nga awan ng reklamo. Kaya, asin ito yung eskwela. Idagas na kayo, sa akong tuman mapaditulnog ni Mami o Diyos pisina. Nangig mo, John? Saan reklamo ni Daddy? Sika kita reklamo. Hindi man idagas min, manunay mi na kita anak mi di eskwela. Hindi agturong kami ng pisina. Nagdigos ka matlang, maning. Kaya nga nagdigos ak. Abi ka sa tarwatan. Kit na doon at tarwatan nga, nagtrabaho. Nagarawat ko mga matirapindas, sa kanto ang sukat. Kit na dito krasa-krasa nga arwatan midjaya. Talyer, iso pagbadom. Pasensya ka. Mekaniko lang nito asama. Tita nga rin problema itay. Amo maning no sa anak ko bang inasikugan hindi? At ay masikat nagbaling nga asawa. Galusto na. Araramidag mati amin. Tapos nilagas na kita. Matungpal ko amin ng pagayatan. Dapat lang. Natungpalin na. Tano saan nakatungpalin? Hamangan no. Saan tantong akit kita? Ay yatin ka. Kinaramidag ti amin. Matungpal ka lagi din. Good. Sige. Isarting mo dita. Isarding mo dita. Unang magnakton. Sa mong isarding na ito kotse iti mismo nga sangwan iti gate. Makita na ka diya driver. Driver? Makita na ka diya security guard. Alisarding mo. Sige nga rin. Giapin bumaba ka. Mapang ko ilo ka tiri daw ta. Batog mo saanin. Tiyakon. Tiyak kami. O lagi ba tibiling ko Ito nung pangal daw. Yung kapakanan na kita anak ta. Sa paam ito agawid. Ito nung malim. Yung kanto sundon ida. Iyawid mo. Magluto ka tumaten. Kaya natulungan tumaten na kitubing sa menda. Uri sa mong ibaga. Aramidag. Gabot na dito trabaho. Dapat lang nga ambom di kita trabaho. Sa kain ako. Kinunak man nung name kat dimsaga ako. Hindi sumra ka kung tupisina. Alakit umisya makbata. Nangarod. Nalpas matindi panagpungtot ko nga panagungat. Panangungat iti asawa. Manong name. Ay, medyo nalado ka. Ay, takasado, apay? Traffic. Ken,
may hina. Kay driver ko. Family driver. Family driver. Saan nga ni mister? Kapi ko magbaling nga driver ko ni mister ko. Ni mister ko, ket manager iti ba isang pagtagilakuan ka kiti spare parts, ket pagtarimanan ka kiti na dumundok clams klase da nga lugan. Di mo pa inya mamuha. Busy. Busy suna. So nga awang panahon na no, kasta nga da okasyon di opisina. Huwan si kalataw na usawa na no ka. Busy nga rin ni mister ko. Sensya kayo na. Di mo pa naman mo. Nalagad mamam mo yun to. Isla mula ibain nga iyamamo ka na kami. Api ko maibain ko. Ibain ko? Ibain ko din to ta manager iti may isang napinas nga negosyo. Di naman sasaw man. Sige, nagtrabaho ako. Kinunak manong name. Kaya siyempre, hindi nga sang-sanguot ko ti computer ko at darigid kong tao yung isardeng ko. Malagip ko. Api kami ibain ko iti asawa. Api kami ibain ko iti asawa. Kinabudno naman ng name, amok idin sa nga naggraduar ti asawa kiti kolehiyo do dikat mekaniko lang. Ngam kapot agwapo, kaya nasagid na matentirik na, nagkarelasyon kami, aging ka na ipaay ko ti bagik kang kuwana, kat nagsikuga, kapilitan. Nga nakiasawa kang kuwana. No besan kayat idi manong name dapday di papakin mama gabuta mekaniko nga rod. Kastamot na iti kapsat ko. Di manang kumanong. No ape ka nung isot na pilik ni Ate Carmen. At damatan asawa ni Ate Carmen, damatan duwang anak na, napintas ti biyag, sipod tagpadpada da, kalapintas ti trabaho da. Siyak lang ti madi, mekaniko lang ti asawak manong. Duwamatan ti anak me, da Jun kinirika. Buhay manong, kinaykayat ko, ti saan nga naganak abalasang. Ket nakiasawak, itikas kiniman. Yung nasayat ni Manning. Diyak pinapuutan nga nagpungtot, diyak pinapuutan nga nagsaan, kadikiti kayat kong iparamid kang kuwana, manong nemi. Basta anyaman nga paramid ko, aramidan na. Under? Siguro. Kasi dito awag, under ko, under desire ni Manning. Haan nga amo manong nemi ni Manang Carmen nga kastat parang tratar ko iti asawag. Imitimay sa gundaway, timawag ni Manang Carmen, umay kami man makipangrabi. Ekit, una Manang, sukaduam, ni Manong, haan, luwakam kinibunso. O sige nga tatawagak ni Maning ta agluto nga iti pang special para kada tayo. Sige. No muna ka, una to siguro kang dumanong Manang. Dumanong kita utan sa Jibalay. Tinawagak nga rin ti asawak manong na imikit kinunak. Maning, umay mag-dinner da Manang Carmen, kadwalan ni Teburo Dagda. Imasam nagluto ha? Sige, sweetheart. Imasik nagluto. Hindi sumangpetak dito balay manong name madaman nga gas assignment na giniduhan na ko. Ni daddy kusina. Madaman nga luto mami. Sige, tuloy ang nagti ka. Para assignment yun. Napana kiti kusina. O na, ready kan? Dandanin. Abag isunto na sumangpet manang mo. Iri ka adda kiti kwarto nga agsusukat manong name tsak na puutan. Nga adda gaya man. Namanang kenti anak na. Idi ta bugkawan ti asawak. Gabot nakagulgulo ti silid. Maneng! Maneng! Umay ka man! Dagos mo't ngayon may ni Maneng man. Abay, sweetheart. Abay, nakawarwara ti silid ta. Abay, nakawarwara. Diyak kanibat ko na kang nga. Diyak kaya tinawara nga silid. O gurnusak ko mga minitayin nga nagluto ak muna na. Urnusan! Diyak na pupuutan manong name nga simrek ni Manang Carmen. Mayra? Manang?
Simang ba't ada kagamin? Ita pa lang. Yan lang ikot kas taon ay parang pukaw mo iti asawam. Maning, sweetheart, siya doon din mangituloy nga mungurno sita. Hinggang di ko sina ta ituloy mo nagluto. Sige, sweetheart. Myra, kaano pa yung gasto di raramidin? Kasla sana ka mamati. Manang da kayo matla hindi tag ko na. Nga saan ko mga rumbeng ni Maning tinasawa. Gaboy iti deta. An-anberem? Kastate pa ng tratar mo iti asawam? Awan respeto mo iti asawa. Manang, saan rumbeng ti kasto yung aramidam kini Maning? Among ka di, nisong imayak dito eh. Takayat ko nga di pangipeksaak ti saem nga sagsagabaek. Nagasgasat kang imiti siyak atin ko. Ta nakaasawa ka ti kas kini Maning. Nagsanggasat ako na agsipod ta naminduan nga liniputan nak ti asawa. Dengkay nangigan, papagayam ket sumagmanulaing nga paset, tinapintas, nga pagkasaritaan ni Myra. Tagano ni Myra? Ni Myra ket taga Lawag City. Dito iti may kaduwangan tayo pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti July. Iti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Lawag nga mangmangigan nyo 12:30 ganat alas 2 iti Malem Lunes ag ganat ti Sabado. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya ti programa ti nga lagip tinapalabas. Ni manong yung Nemi dito, yung Nemi Ruiz. Host ti lagip tinapalabas. Nga di madama nga pagbibuyaan nyo itakit dito yung page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Kaya paki-share, paki-like, kaya kung saan ka pa yung nakapalo, iti page ni Paring Ray, agpalo kayo. Kaya nung mas pagarikan tamay upload to ito yung video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, kaya kasama ten, ag-subscribe kayo iti YouTube channel na, kung saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Dito yung nga mabuya, di kita'y teaser, di kita'y napindas nga paset, di kita'y pakasalitaan, kat kompletong to nga mangigyo, dito yung pakasalitaan ni Myra, into no, i-share ko dito ti programa tayo into 12:30, i-share ko tumit lang dito, tapno mabuya yung amis mo, kan mangigyo na sa dinat pagtungpalan, ti pakasalitaan ni Myra. Nakagasgasat ka na kiasawa kini Maning ko na. Inito ta siyak. Napintas man ti trabaho ti asawa. Ngem naminduan ako niliniputan. Kahit nasawan, saan nga naragsak ni Manang na, itilikudan nga napintas ti trabaho ti asawa na. Nagpadparada. Ngem nagasgasat ni Myra, taore no an-anderan na ni Maning. Ket hanat ang agreklamo ni Maning. Ngem, baan to mapunuan? No, tultuloy ti kastang raramidan ni Myra ken kuana. Imagine, iti mismo sangwanan di kita anak na bugbugkawan na ti asawa na, ti ama. Awan respeto na iti ama di kita anak na, baka di kita anak ket maawam met respeto da iti nana. Padanan nyo marod. Kahit kung ipalagip, dagiti nagdarakil na premyo nga baking nyo dito lagip tinapalabas. Ito Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Malaksid iti weekly and monthly prizes. Alagur uray ka na kayong grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, umawat iti 10,000 pesos. Ken maysa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Anda pala sa pulan nyo.
Nagsurat kayo. Kat kablawan tayo ba, hindi kita madamang nga agbuy-buya ka na tayo. Ayan, sino na kita agbuy-buya, basta agbuy-buya kayo. Ada to ni Eva Gacula Galima. Basta watan ka ni Michelle Salvador. Ni Teresa Manang Tesi, Teresa Balmaceda. So, da ni Manong Richard Balmaceda. Kaya hindi kita kang kanayon nga ag-share, ag-like. Ito yung page ni Paring Ray. Kada ito yung video ang tayo pagpabuya. Kaya yung kausat. Hindi man na pagyamanan nila, kablawan nila. Da Pelis Baitlon, ni Wilson Gawiran, ni Felix Hasser, ni Merly Viray, ni Noralyn Perdido Tamalay, ni JC Kalimbas Pachico. Agrawmatan ni Mr. Aurelio Festa Jr., ni Fred Ruiz, Soledad Calpito, Michelle Salvador, ni Abalayan Nardin Gawiran, nga may grand finalist tayo, Mark Louie Makadangdang, ni Ami Akuba, Elsie Marcos, ni Merly Biray. Thank you kada kayo. Aking kakarot ti sumarunong video nga may mabuya yo, may upload ditoy, can live, may live. Thank you very much kada kayo aming sa kapada. Babay na po.